sibuyas tanglad ay alis na ang puro bye-bye. Ay, ay, ako nga inuusgan. Umamong sa malinig ay nasayaw ng isisikati at nagsasayaw hindi pinalapirmi. Lapira! Palakpakan po natin! Anamuna, hinda na labog nga ni Kapitana nang di mausaan mga bisita. Handa na buhan nila kala. Ano na daw? Nabulog, papalis ko pusa na. Ang bilis papunta at kalatimutan. Upay-upayan kapustura. Ano na alagaw? Nabulog, papalis ko pusa na. Ang bilis papunta at kalatimutan. Upay-upayan kapustura. This is Waray TV. Subscribe. Liwat sayaw ka, lumilubig Aminuno, kung sanapan Mga sarayon hasamar lite Ang kurat sa bidang apirmi Ang hermana ang namumuna Gintanarahap nga ni Kapitana Nang himausa ang mga bisita Ang kanabuhan pinagala Mabalis kang pusa na At wilis papunta At kalapin na Upay-upayan na postura Ano na haladaw ina Nabulog Mabalis kang pusa na At wilis papunta At kalapin na Upay-upayan
This is Hiporlos Star Fiesta 2022, Hiporlos Western Summer. Waray TV, subscribe. Asya Tida, sana all magaling sumayaw. Balitaw, a perfect match, kaduha maupay manayaw. Thank you so much!